Siguradong malingaw ka mo ug makilig ka mo this morning sa ato ang This Talk segment, mga kapuso, kay makauban nato ang inyong kapuso crush nga mubida sa bagong rom-com series dinhi si GMA Network. Let's all welcome kapuso artist Joaquin Manansala. Mayong buntag, Joaquin, and welcome to GMA Regional TV Live. Maayong buntag sa iyo, Cecil. Maayong buntag po sa lahat ng mga nanonood ngayon. Ayan. Ang gwapo-gwapo ni Kamusta? Joaquin. Ang ganda ng morning namin because of you this morning. Kumusta Ako ka din, na, syempre. Joaquin? Okay naman. Ito, kagigising lang at nag-ready sa interview. Excited ako. Ayan. O, di ba? Woke up like this. Ang gwapo-gwapo. Oo. At of course naman, kasi nasa lock-in taping ka ngayon, di ba? Nakikita ko kasi sa social media, mukhang masaya yung lock-in taping nyo, kasama yung buong Oo. cast ng Oh My Love. Kumusta yung samahan Oo, yung lahat sobra. dyan? Okay naman. Kahit dito lang kami nagkakakilala, masaya kasi sobrang maging close na talaga kami kasi mababait lahat ng kasama ko dito. Pag-usapan natin yung magiging role mo dito sa Oh My Love. What role will you be Sure, playing, sige. Joaquin? Ang role ko dito ay isa akong trabahador ni Miss I. Siya yung may-ari ng isang company dito sa Oh My Love. So, itong Oh My Love ay kwento ng mga taong nagkaroon ng financial problem. Parang yung nangyayari ngayon sa pandemic. So, yan. Kaya guys, panoorin nyo siya kasi marami kayong matututunan. How is it working with the one and only Miss Ai de las Alas? Napakagaan katrabaho ni Miss Ai, napakabait at sobrang professional. Pagkatrabaho mo siya, seryoso talaga siya. Pero pagkausap mo siya na wala na kayong work, magaan siya ka. Kasi friendly si Miss Ai, lahat pinapansin niya, lahat binabati niya. Nakakatuwa. And we're so happy for you na kabilang ka sa project na ito for 2021. How did you react nung thank you. nalaman mo na ibibigay sa iyo itong project na to, Joaquin? Happy ako kasi naging parte ako ng Oh My Love at excited ako. Excited ako sa mga iba pang mangyayari dito sa set. And Ayan. excited din kami. So please share with us kung bakit kailangan abangan ng lahat itong Oh My Love. Ayan. Hello guys. Dapat abangan nyo tong Oh My Love kasi hindi po puro saya ang makikita nyo dito. May mapupulot din po kayong aral at sa Feb na po ipapalabas itong Oh My Love. Ayan. Ayan. So sa Love Month pala ang airing nitong Oh My Yes, Love. oo. Love Month. Pero this time, pag-usapan muna natin ang the coming holiday season. How do you plan to celebrate Christmas this year, Joaquin? Last year, nag-celebrate kami with my family sa Baguio kasi syempre gusto ko yung malamig na lugar pag nagse-celebrate ng Pasko. So baka siguro doon ulit kami Nice. pag mag-celebrate ng Christmas. And speaking of that, may Christmas wish ka ba, Joaquin? Ano yung prayers mo for the coming New Year as well? Ang wish ko is sana maging okay na ang lahat at bumalik na sa normal at makayanan din lahat ng mga taong nahihirapan ngayon at nagkaroon ng pinagdadaanan. Sana maging okay na po ang lahat at ang New Year natin ay maging maayos at masaya. Thank you at ingat ka, Joaquin. Thank you. Ingat ka rin palagi. Thank you.